my YouTube channel. It's me, SaramiFC. Don't forget po to subscribe, click the bell button po para po updated kayo, and then follow my Instagram and FB page. Thank you po! For today's video, guys, it's all about delayed ejaculation. So, unang-una, maghihingi na ako ng sorry para sa title. Kasi yung mga YouTuber na nakakaalam, so, si YT kasi medyo mahigpit, lalo na sa mga ganitong topic. So, especially doon sa isa kong vlog na kasit. So, nilagay ko na yun how to increase the sperm count. Pero hindi kasi siya pinayagan ni YT. So, nilagyan ko siya ng another term for sperm count. So, kasit yung nilagay ko. So, doon siya naging green dollar. So, pagpasensyahan nyo na ako. So, if ever po na ang title ay hindi naman ka-aya-aya, okay? So, I'm sorry po. And then, yung title po, related dito, syempre, sa topic natin. Pero hindi po siya tataas ang inyong libido. So, kung lalaki ang nanonood at tingin nyo po ba, nag-aabang po kayo ng ikakataas ng inyong libido. So, i-stop nyo na. Kasi i-skip nyo na dahil hindi naman po. So, it's a medical explanation po. Inuunahan ko na. Para yung iba nagko-comment na wala namang kaano-anuhan. Gusto nila ng medyo tataas ang kanilang libido Okay? So, itong vlog na to, ginawa ko lang to. Kasi may mga tao o may mga nag-comment sa akin publicly na baka pwedeng gawan ko sila ng vlog for this topic. So, samahan nyo na ako and para mag-gets nyo na po kung bakit at para masagutan natin yung mga tanong ito. Salamat! So, before guys ako mag-discuss about the delayed ejaculation. So, syempre kailangan malaman nyo muna kung ano yung mga phases of sexual response. So, 4 yan. So, 4 na stage yan. Pag ikaw ay nakikipag-contact, hindi mo lang alam yung 4 na stage, pero dumadaan tayo lahat dyan. Okay? Tayo, kasi syempre, I'm a married woman. So, next, what are the 4 phases? We have the excitement, okay? We have the plateau. Next is the orgasm, and then resolution. So, sa amin, sa board exam ko, tinanda ko yan, F4. F4, okay. F4, okay. Excitement, plateau, orgasm, and then resolution. So, sa excitement, alam nyo na yan. The way na nagkikiss, okay. Next, kapag ikaw ay, yung gumagawa ka ng ikatataas ng libido mo, okay. So, that's excitement, okay. Next, plateau. Kapag ang babae is lubricated, nagiging lubricated na siya. So, nasa plateau na yan. So, kapag next na yung plateau stage is the orgasm, this is the shortest phase, okay? So, seconds lang ang inaabot dito sa orgasm na to. So, pag na-reach nila to ng orgasm, seconds lang. So, kung dito na yung sinasabi nilang sobrang bilis, okay? Hindi ko na may paliwanag ng tama kasi baka tayo maano ni YT. Pero nagigets nyo naman sana ako. Sa orgasm phase, ito na yung pinakamabilis na pinakahihintay nyo. Yung peak, yung climax, okay? So, next, yung resolution. Dito na yung sasabihin yung, okay, natapos na. Pagod ka na Pagod na, babalik na sa normal stage ang iyong libido, bababa na ulit. Okay, so yun ang stages ng phases of sexual response. Okay, so what do you mean by delayed ejaculation? So delayed ejaculation, guys, ito yung difficulty or mahirap or inability of a man. Lalaki. Inability of a man to reach the orgasm phase. So yung pangatlo. Okay, so pag hindi kasi niya na-reach yung orgasm phase, hindi siya mag-ejaculate ng semen. Okay, so dun nagkakaproblema kung bakit nagkakaroon ng delayed ejaculation kasi hindi niya nare-reach itong orgasm phase. So, ano yung mga katotohanan tungkol sa delayed ejaculation? So, number 1, anong fact ito? So, number 1 fact is ang delayed ejaculation is a sexual dysfunction. Okay? So, may problema siya. Ano yung sexual dysfunction? May problema ka sa any of the phases na sinabi ko sa inyo kanina. So, kung hindi ka makareach ng orgasm, meron kang sexual dysfunction. Kaya kasama ang delayed ejaculation sa sexual dysfunction. So, number 2 fact, the average time to reach the orgasm phase is varies between the individuals, okay? So, walang oras na sinasabi sa studies kung kailan mo marireach yan. Depende yan sa bawat magpartner kung kailan mo marireach ang orgasm phase. Okay, normally merong mas mabilis, meron ding katagalan ng konti, pero nare-reach naman nila yung sinasabi nilang orgasm, okay? Pero dito kasi sa delayed ejaculation, may nagsabi na kapag longer than 30 minutes is considered delayed ejaculation. So, for example,
nag-contact kayo ng couple, nag-contact kayo ng iyong partner, okay? So, pag-contact nyo, first pa lang, okay, sobrang tagal na ng iyong orgasm phase. More than 30 minutes na hindi pa rin, okay? So, dito ka nagkakaroon ng sexual dysfunction kasi nga, hindi ka makareach ng orgasm. So, pero dito, dun sa iba, wala naman sinasabi sa studies na kailangan 4 minutes pa lang ma-reach mo na orgasm or kailangan 2 minutes pa lang ma-reach mo na, okay? So, wala silang sinasabing gano'n. Depende daw yan sa bawat mag-partner. We're asking the causes kung bakit nagkakaroon ng delayed orgasm or sabihin natin delayed ejaculation. Pwedeng physical or psychological. So, delayed ejaculation, what is the main cause? Okay? So, yung pinaka-main cause, hindi lang tayo lagi sa libro. So, kailangan may basis din tayo sa mga nakakausap nating mga pasyente, okay? So, mga napunta sa doktor, yes, and then, yun yung mga kwento nila. So, based dun sa mga clients na pumupunta sa mga doctors, and parang ng mga doctors, no, na ang cause ng delayed ejaculation is what? Frequent masturbation. So, pag lagi kang nagmamasturbate, so every day, how many times in a day, kung ilang beses. So, nanonood ka ng mga pornography, okay? So, walang masama, okay? So, pero yung basis nila na yung mga taong yon na palaging nagmamasturbate is mas nahihirapan sila na ma-reach yung tinatawag nilang orgasm phase kapag meron ng actual, okay? So, it's related. So, yun yung pinaka-cause nun. So, aside from the masturbation or the frequent masturbating, yung sinasabi ko sa inyo. So, next nito is yung mga causes na binibigay ng mga libro. Okay? Next, what are the causes kung bakit nagkakaroon ng delayed ejaculation? So, syempre, gusto nyo ring malaman. So, number 1 is, if-flash ko dyan sa screen, okay? Number 1, if you're using antidepressant drugs, okay? Anti-anxiety drugs, painkiller drugs, so, nakaka-apekto siya sa mga kung bakit nagkakaroon ka ng delayed ejaculation. So, based lang yun sa sinasabi nila na related kasi siya. Yung mga medical drugs na ginagamit ng isang tao, kunyari, mataas ang BP, syempre nagbibigay ang doctor ng pampababa ng BP. Okay? So, mga ganun, related din siya. Nakaka-apekto siya kung bakit medyo matagal ang iyong phase sa orgasm. Next, okay? So, sabi nila, yung alcohol intake at saka use of recreational drugs, okay? So, affected dun sa tinatawag nilang sexual dysfunction. Pero, hindi naman kasi din masabi sa totally sa studies yan. Kasi, di ba, pag mapapansin mo, kapag lumabas ka ng bahay nyo at merong mga tao dyan na nag-iinom sa tabi-tabi, okay? So, maraming anak, okay? So, magtataka ka, bakit yun, manginom, ang daming mga anak? Mayroon ba diferensya yun, okay? So, kung may diferensya yun, edi dapat hindi siya nagkakaroon ng maraming anak, okay? So, kasi hindi siya makaka-reach ng ng orgasm phase. Nahihirapan siya, okay? So, hindi rin natin masabi na totally 100%, okay, na affected, pero meron lang sigurong related. Okay? Related lang sila, kaya may impact doon sa sinatawag nilang sexual dysfunction or delayed ejaculation, yung alcohol intake at saka yung drugs. Next cause, no, sabi nila kapag meron kang nerve damage, kapag meron kang diabetes, yung severe diabetes, okay? Next, pag meron kang spinal cord injury, stroke, ayan mga yan. Related yan kung bakit ka nagkakaroon ng delayed ejaculatory phase, okay? So, related siya based sa studies sa sinasabi nila. Kasi, true din naman, kasi kapag merong spinal cord injury, okay? So, pag may spinal cord injury ang isang tao, nahihirapan siya kahit pasabihin mo, kaya nga yung iba na hindi nakakalakad, merong diferensya sa spinal cord, okay? So, merong may mali, okay? So, kapag merong may mali sa spinal cord or sa merong nerve damage, posible na magkaroon ng sexual dysfunction or mahihirapan siya sa delayed ejaculatory. Kaya, posible talaga na magkaroon ng nahihirapan ka ma-reach yung iyong tinatawag na orgasm phase. Kung meron ikaw birth defect, okay, nung bata ka, pagkapanganak mo, meron kang birth defect, okay, so related dito, pwede ka magkaroon ng delayed ejaculation. Next, no, kung may related ka din sa hormonal conditions like kung mababa ang iyong thyroid, hypothyroidism, kung mababa ang iyong
thyroid hormone. Sorry, kung meron kang hypothyroidism, possible na meron ka ding hypogonadism. So ano yun, mababa rin ang yung testosterone. So related siya kung bakit nahihirapan ko dun sa buuin yung sexual 4 phases, okay? So last, no, kung meron kang retrograde ejaculation. So ano yung retrograde, no? So pag ejaculate mo, hindi pumunta dun sa penis mo, okay? Nagpunta siya pabalik sa bladder. Okay? Sa bladder yung pinag-iipunan ng ihi, okay? So, dun lumalabas. Actually, isa naman din ang labasan yan. Dun sa may yung penis. Unlike dito sa female reproductive organ ng babae, okay? Iba ang daluyan ng ihi, iba ang daluyan ng labasan ng bata, okay? So, tatlo ang butas sa babae, okay? So, the anus, the vagina, at saka yung tinatawag na urethral phase. Sa lalaki kasi isa lang. Isa lang. Dalawa pala. So, dun sa penis and dun yung anus nyo, okay? So, sa penis ninyo, dun lalabas yung tinatawag na semen, okay? So, yung semen, yung sperm, okay? So, doon, dito sa retrograde, ang nangyari, bumalik. So, lalabas na siya, pero imbis na lumabas siya, pumunta siya sa bladder. So, nandun sa bladder nyo, yung inyong semen. So, kapag umihi ka, lalabas yun. Question, okay? So, alam ko may magtatanong sa retrograde ejaculation. Ma'am, pwede po ba akong makabuntis kung ako ay may retrograde ejaculation? So, tingin ko, sir, hindi. Okay? Hindi. Bakit? Kasi, imbis na sa penis lalabas yung inyong semen or yung inyong sperm, babalik po ito sa inyong bladder. So, kapag nag-ihi kayo, doon lalabas yung sperm. Okay? So, magiging cloudy yung urine nyo o yung ihi ninyo. So, hindi naman po pwede na kapag nagko-contact kayo, iihian nyo yung inyong partner para lumabas yung sperm. So hindi rin siya nakakabuntis, okay? So it goes na male infertility. So meron din naman pong medication diyan na ginagawa ang doctor kung anong gagawin sa mga retrograde condition or retrograde ejaculation. Paano ko masasabi, ma'am, na ako ay merong delayed ejaculation? Okay? So, ang sabi sa studies, kapag ikaw ay for more than 30 minutes, okay? For more than 30 minutes, ikaw ay normal naman yung pag-erect ng inyong genital o inyong penis, okay? Kung normal naman ang pag-erect ninyo, na-erect agad, okay? Pero hindi nyo nare-reach yung orgasm phase within 30 minutes na nagko-contact kayo, you are considered, okay? You are considered delayed ejaculation. So guys, yung delayed ejaculation, 1 to 4% of men nakakaranas nito, no? So, maybe one of the viewers, kaya nga siguro sila nag-view nito, kasi gusto nilang malaman kung bakit nagkakaroon. So, syempre siguro may magko-comment din diyan na bakit, ma'am, yung sa akin mabilis naman, okay? So, ibang vlog na lang 'yon kung if ever na gusto nyo. Okay? So, dito sa vlog na to is delayed ejaculation yung pinag-aaral. Next question. Ano po, ma'am, ang normal color ng sperm? Okay? So, ang normal color po ng sperm is whitish gray. So, kung whitish gray, normal yan. Okay? So, meron din magtatanong, ma'am, paano kung yellow? Okay, yellow is a sign of infection. Pwede kang nagkaroon ka o pwede kang merong sexually transmitted disease. So, pwede kang magkaroon ng, meron kang gonorrhea, meron kang chlamydia, syphilis, ganon. So, yellow color is a sign of infection, and then whitish gray is a normal color of your sperm. Question, ano? So, pwede po ba ako makabuntis kung ako ay may delayed ejaculation? And the answer is yes. Okay, so pwede po kayo makabuntis ng babae kahit na kayo ay merong kondisyon na delayed ejaculation. So, papaano? Papaano po magkakaroon yun? Hindi nga po na-ejaculate, no? Hindi nga po kami nakakalabas ng tama. So, hindi po naibibigay ng tama yung orgasm. So, meron po kasi tayo tinatawag na self-insemination. So, ano po ito, ma'am, self-insemination? Hindi na nga po kami nakakapag-ejaculate ng maayos. Hindi nga po namin nare-reach yung orgasm. So, may tinatawag, di ba, tayo ng situational delayed ejaculation. So, mas nakakapag-ejaculate pa yung lalaki kapag siya ay nagmamasturbate compare na on the spot na nagko-contact sa kanilang partner. So, kapag ganon, ang ginagawa dito sa self-insemination, nag-ejaculate yung lalaki sa isang baso or sa isang cup. Okay? After that, kinukuha nung syringe yung kanyang sperm, and then, yung vagina ng babae, syempre, dun ipupush yung lahat ng sperm
na nakuha doon sa cup. Okay? So, marami pong nabubuntis sa self-insemination. Follow-up question. Pwede ba yun, ma'am, galing sa syringe tapos ilalagay sa vagina ng isang babae? Yes. Pero hindi ko sinabi na merong needle, ha? Tatanggalin yung needle doon sa dulo ng syringe. Okay? Doctor kasi ang naggagawa niyan. Okay? So, huwag kayong maggawa ng ganito, no? So, ina-advise lang yun na self-insemination at ginagawa rin yan ng doctor. Okay? So, ang ginagawa nila, kumukuha sila ng sperm and then pinupush nila, okay, doon sa vagina ng isang babae. Tapos wala naman kasing sinabi na kailangan laging yung penis ang nandun sa loob ng vagina para siya ay mabuntis. So, pwede rin namang na syringe, true syringe yon. So, yung syringe naman is full of sperm, okay? So, galing dun yung sa cup eh. So, in-insert lang yun dun sa vagina ng babae. As long as na yung sperm motility mo is mataas, malakas, okay? So, it's not about the count nga daw eh. It's not about the count, it's about the motility. So, as long as na yung motility is maayos, okay? So, pwede kang makabuntis, especially lalo na kapag nasa fertile days ng inyong partner. So, this would be the end of my vlog. Thank you po for watching and hopefully na may natutunan po kayo for today, both men and women. Hopefully na hindi lang lalaki ang nakapag-watch ng aking vlog na to. So, para may tulong ako, may info ko sa inyo. So, hindi ko naman lahat alam, okay? Pero based lang po 'yan sa mga napag-aralan ko. So may mga tao din talaga na mas alam 'yan kasi especially sa mga lalaki kasi syempre babae ako, no. So kayo rin yung usually nakakaramdam ng inyo. So kung may problema, pwede kayong pumunta sa doctor, okay? So thank you very much and God bless.